Yo, what's up guys? Katsingin is back. May pinong video na naman tayo ngayon. Ang gagawin ko ay kakain ako ng ornamental palm. Tama ba yun? O bilis ang tawag namin dito sa Bisaya. Masarap talaga ito mga katsingin kung lulutuin. Pero ngayon kakainin ko hilaw. Siyempre, babalatan muna natin. Ito na mga katsingin, tapos na tayo magbalat. Siyempre, magawa muna tayo ng sausawan. Yun, ito mga katsingin. Meron tayo sili.
Sariwang sariwa pa ito. Ito. Yun. Ang dami sili mga katsingin. Mapapawaw tayo ngayon sa sarap. Sarap talaga nito. Grabe. Ang bango talaga. Sili pa lang, ang bango na. Siyempre, lagyan nating asin. Paano masabi? Ang anghang. Nakaramdam na ako ng anghang sa mata ko. Siyempre, lagyan natin ng limonsito para mapantay yung lasa. Sarap. Natin asin, parang nagkulang. Ang anghang na talaga. Sakit sa mata. Grabe, ang sarap. Woo! Sarap talaga. Paano masabi? Subukan natin mga katsingin kung kaya ba natin kainin ito. Grabe. Ngayon ko lang talaga masubukan kung masarap ba talaga ito. Kakainin hilaw. Yes, yeah. Ang sarap. Para di ko kaya mga katsingin. Grabe. Kaya. Pinawisan ako ng maraming singot. Yummy. Ang sarap talaga pero hindi kayang ano. Hindi kaya mga katsingin. Dalhin ko na lang to sa amin. Lulutuin ko na lang ito. Hindi kaya. Sus, grabe. Hanga na ako sa iyo, Boy Tapang. Hindi talaga ito kaya. Ang tapang mo talaga. Ngayon, nasubukan ko na talaga kung ano talaga yung kinakain mo na may sili, tsaka asin at tsaka limonsito. Ngayon, marami na akong laway na umagas. Grabe talaga. Ang grabe, ang hanghang. Pati yung mata ko. Hindi na talaga to luha. Grabe, pinapawisan na ako ng maraming singot.
Para nanginginig na ako. Hindi pala nakaabot sa lalamunan ko ang hanghang, pero ngayon ramdam ko talaga ang hindi ko talaga kaya. Grabe. Kasi mga katsingin, itong pagkain na tong bilis dito mga katsingin, kadalasan ito namin kinakain noon kung wala kaming pambili ng ginamos o bagoong. Paano masabi? Manguha kami nito. Kahit tuyo lang ang ahalo namin, masarap na talaga ito. Grabe talaga, pero grabe talaga. Hindi ko kaya. Grabe. Yung sipon ko is tears of joy lang yun. Grabe. Natuwa ako sa ginagawa ko ngayon. Grabe ka, Boy Tapang. Ang tapang mo talaga. Walang makapantay sa iyo. Ginagawa mo lahat. Grabe. Ito lang muna mga katsingin. Uwi na ako. Dalhin ko na lang ito sa bahay. Lutuin ko na lang ito ng maayos para maayos kainin. Ngayon hindi, parang nanginig na ako sa anghang. Grabe. Sana ito lang muna. Shout out pala sa ni Kishat Tipani Vlogs, at saka shout out ni Ronel Manulong og ni Diana Rose Manulong Bilyamur, og shout out ni Raven Bilabor Abrencillo og ni Sophia Joy Abrencillo, at saka Riano Sormon, shout out.